Yes po, Sir Ganaban. Good afternoon po ulit sa inyo, sir. So eto po, sir, hingi po kami ng ilang mga detalye po kaugnay po dito sa stabbing incident po na naitala po sa inyong area of responsibility, sir. Opo, ayun nga po, meron pong nag-report sa amin, April 22, 1:30 p.m. to be exact, na may na-discover po silang alleged tatlong cadavers. So, our policemen immediately responded to that call for help. And then, ayun na nga po, na-discover na po namin, nakahandusay na po, na-discover na po namin yung karumal-dumal na krimen na naganap. Ayun nga po, nakakalungkot po dahil po tatlo po ang ating mga victim dito po sa incident na ito. At mag-iina po sila. Ito po ay isang 36 years old na ina na si Crystalline Ugako at ang kanyang dalawang mga anak, ang kanyang babaeng panganay na si Ashley Morante, 10 years old, at si Jacob Morante, 6 years old po. At napag-alaman po namin na ang kanilang ama o ang asawa nitong si Crystalline ay nasa abroad po sa Amerika. Although hindi pa po sila kasal, pero parang magka-live-in partner po sila. Nakakalungkot nga po dahil nangyari po ang bagay na ito dito po sa aming bayan. Okay po. Sir, nabanggit nyo po na mag-iina po itong biktima po, sir, and sa mismong bahay po nila nangyari itong insidente. Ito po, sir, sa inyo pong investigasyon, ay sila lang po ba talaga, sir, yung nandoon sa bahay nung mangyari yung insidente, or meron din silang may ibang kasama pa po, sir? Ayun nga po, sila lang po talaga ang usually na nandoon sa loob ng bahay. Sila lang po talagang nakatira doon mag-iina. At medyo malawak po yung compound, medyo isolated din. Although magkakatabi po silang mga bahay ng mga pamilya Lichauco, pero hindi rin po, according to our reports, hindi po mahilig makipaghalubilo ito pong si Crystalline. So hindi rin po siya masyadong lumalabas ng bahay. Kaya po siguro hindi napansin kaagad nung may nangyari na po sa kanila. Dahil hindi rin po siya, medyo maingat din pong tao itong si Crystalline. Ma'am, bali hindi rin po siya basta-basta nagpapapasok ng mga kung sino-sino hindi niya kilala. So medyo nagulat nga rin po kami ganito po ang nangyari sa kanila. Okay po. At eto po, sir, sa ngayon po dun sa investigation po, investigation po ninyo or yung madatnan po ninyo yung after po ng incident, ano po yung status po, sir, ng mga bangkay by that time? Sa inyo pong tansya, sir, yung araw po ba na yun nangyari talaga noong April 22, kahapon, sir? Or sa tingin po natin, sir, ilang araw na po nangyari yung incidente, sir? Apo, based po sa initial report ng SOCO at saka sa mga naririnig-rinig po namin ng mga initial informations mula sa mga kapitbahay at saka sa mga tao around the compound and the area, ay nangyari po ang most probably ang itong krimen na to 2 days before na na-discover. So
nangyari po ang krimen, after 2 days pa po, saka po na-discover yung mga katawan nila. Okay po. Dahil nabanggit ninyo, sir, na siguro almost 2 days na nangyari yung incident, yung mga bangkay po ba, sir, by that time ay nakilala pa ba, sir, or medyo hindi na rin po? Yes, ma'am. Madali naman pong nakilala yung mga cadavers po dahil sila lang naman po yung mga resident ng bahay at saka yung mga karatig bahay niya is puro mga kapamilya niya. Andiyan po yung mother niya, mga uncle niya, mga pinsan. So, madali po silang makilala dahil halos kilala po siya ng halos lahat ng tao doon sa kanilang compound. Yes, sir. Dahil nakakalungkot nga po, sir, na pati yung mga anak po niya na babata pa po, nadamay din po dito sa krimen po na ito, sir. Bali, sir, yung mga victim, yung nanay and ganun din yung kanyang dalawang anak, ano po itong mga tinamo po nila, sir? Particular po, saan pong part po ng katawan nila itong mga saksak po na kanilang tinamo po, sir? Most of the stab wounds sa initial report dito po sa kay Crystalline yung mother is dito po sa kamay at saka sa muka. So most probably sinangga niya po ang mga attempts ng suspect at kaya po puro sa kamay po ang kanyang saksak. And then dito naman po sa mga dalawang bata may nagtamo rin po ng tig-isang stab wounds po dito sa kanilang katawan at parang may contusion din po, parang inuntog pa ata ng ating suspect yung dalawang bata. Okay. Malamang po na naghabulan at ito nga po ang nangyari. May mga struggles po na nangyari. Okay po. Kanina, sir, nabanggit ninyo na sa compound po na yon ay may mga katabing mga bahay naman po itong bahay po ng mga biktima. Doon sa kanilang mga kakilala doon, sir, mga kapitbahay, wala po bang mga nakarinig ng parang paghingi po ng tulong po mula po doon sa bahay na pinangyarihan po ng insidente, sir? Hello, ma'am. Yes, sir. Yes po. Sorry po, ma'am. Medyo naputol po tayo. Yes po, sir. Yung tanong ko po, sir, dahil nasabi po ninyo kanina, meron naman pong mga katabing mga bahay, yung bahay po nung mga biktima. Wala daw po bang mga nakarinig, sir, ng paghingi po ng tulong o kaya na senyales po na merong nangyayaring krimen po dun sa bahay po ng mga biktima, sir? Opo, ito po yung naging problema rin po namin, ma'am. Bali, ito po, ang usual routine po kasi nung mga nakatira din dun sa bahay, mga victims, is talagang normal na po sa kanila ang sumisigaw dahil po laging pinapagalitan. According to them, laging pinapagalitan po nitong si Crystalline ang mga yung mga bata dahil po allegedly medyo makukulit daw po talaga sila. Kaya po siguro nung napasigaw po sila, parang normal na lang po na siguro ang pagkakakala nila pinapagalitan lang ulit nila niya yung mga dahil po pinapagalitan, madalas po umiiyak yung mga bata rin po. So akala po nila is ganun lamang po ang nangyari siguro. At ayun nga po, hindi po nila inakala na may nangyayari na po pala sa loob ng resident.
Okay po. Sir, dahil kahapon po nangyari itong incident and kahapon din yung pagkakadiskubring hapon ninyo dito sa katawan po ng mga biktima. Sa ngayon po ba, sir, meron na po ba tayong tinitignan po na posibleng motibo sa pagpaslang po dito sa mga biktima, sir? Opo, excuse me po. Actually po, may nahuli na po namin yung main suspect namin, yung suspect namin dito po sa nangyari nung ano. So allegedly yung ang sinasabi naman po ng suspect is na motive niya as of now is nag-trip lang po. Although tinitignan pa rin po namin yung mga possibilities ng ibang motives niya, siguro hindi lang siya nagsasabi ng totoo dahil according sa mga sources and mga informations, ilang beses nang utang itong si suspect dito po kay Crystalline. At nung una po ay may mga pinayagan pa, may mga pinagbigyan pa po siya. Pero kalaunan po nagsawa na rin po siguro yung victim, yung mother, at ayun po, hindi na niya pinagbigyan itong si suspect, yung suspect po natin. So yan po yung isa pong nating tinitingnan na there is a probability na dahil po doon hindi siya napagbigyan na mapautangan, ay ayun po, isa po pong tinitignan natin dito yung possibility po na lulong po sa drugs yung suspect nung ginawa niya yun dahil sa mga informations din po na nakalap namin is lulong din po ito sa droga, yung suspect po natin. Okay po. Kanina, sir, isa sa mga nabanggit ninyo na tinitingnan nating motibo ay baka dahil po doon sa hindi napagbigyan na pautangan po nitong mother, yung biktima itong suspect. Ibig sabihin ba nito, sir, talagang malapit po, nakakilala nila itong suspect po, sir? Opo, sa katunayan nga po nito, isa po siya sa mga kapitbahay nila. Lahat po ng magkakapitbahay po doon is kakamag-anak. So, yung suspect po is definitely kamag-anak po ng ating mga biktima. Okay, sir. Na base rin po sa pakikipag ugnayan po ninyo, pakikipag-usap doon sa suspect, sir. Binanggit rin po ba niya kung bakit pati po yung mga anak or yung mga bata po, sir, dinamay po niya dito sa krimen, sir? Again, ang alleged na sinabi niya po sa amin during our interview, custodial investigation is yun nga po, sinabi nga po niya na nantitrip lang daw po siya. At kasi po nung pumunta po siya doon, pumasok po siya doon sa resident ng pinangyarihan ng insidente, wala po doon si Crystalline, yung mother, dahil nag-grocery po according to our investigation. At ayun nga po, naiwan yung mga bata. At dahil parang umiyak po yung mga bata nung nantitrip siya, nang babato daw po binabato niya daw po yung mga salamin ng bahay. And then umiyak yung mga bata, parang nakulitan siguro daw po. At hinabol at pagkakasabi niya nga po doon sa isa, sinakal niya yung isa. And then parang sakto naman po na doon po nagpa-park na po yung dumating po itong si Crystalline, yung mother nila, at nagpa-park. And then ayun na po, nagkagulo na po according to
his statement. Ayun po yung kanyang mga sinalaysay na nangyari according to him po. Okay po. Etong suspect po ba, sir, nagtago po ba siya or nahuli naman po natin agad, sir? Opo, ma'am, hindi naman po siya nagtago dahil siguro ang pagkakaalam niya, wala po tayong leads sa mga possible na person of interest natin. Although medyo nag-suspect siya na po kami dito po sa suspect dahil po sa mga nagsabi po at nagpapasalamat nga po ako sa mga nagsabi nito na although ayaw po nilang sabihin ang kanilang pangalan pero nasabi po nila sa amin na may mga sugat, mga kalmot itong suspect natin. So nagtataka rin po sila bakit after na nangyari yun, meron na mga kalmot itong mga sugat itong suspect natin. At yun nga po, in-invite po natin itong suspect at although before po namin in-invite is nakausap na rin po namin yung mga iba po pong kamag-anak nila at nalaman po namin ang ugali nitong suspect. So, nag-increase po yung parang panghihinala namin dito po sa suspect na to. So, na-invite po namin dahil po siya na po yung parang main person of interest namin. And nung in-interview po namin is hindi po magkatugma yung mga sinasabi niya. Actually, kasama niya po nung nag-report sa amin ang kanyang asawa at pinaghiwalay nga po namin yung dalawa at magkaiba naman po ng statement yung dalawa dahil ang sinasabi naman po nitong suspect natin is nag-away daw sila ng asawa niya. Taliwas naman po doon sa sinasabi ng asawa niya na nag-away nga po sila pero hindi po sila nagkapisikalan. So doon po yung pagdududa po namin is nag-increase hanggang sa nakapag-establish po kami ng mga circumstantial evidences and enough probable cause to implement the arrest on this said suspect. Okay, sir. Panghuli po siguro, sir, sa ngayon, ano po yung isasampa po natin na kaso po dito sa suspect? So, ngayon po, meron po tayong naka-ready na maisasampa sa kanya, which is yung 3 counts of murder. At tinitignan pa po natin yung mga possibilities na pwede natin dagdag sa kanya na charges against this perpetrator. Okay po. Panghuli po siguro, Police Captain Ramsey, baka meron po tayong mga nais pang idagdag o mga paalala po, sir, sa atin pong tanggapan sa San Quintin Police Station, sir. Apo. So, may papayo ko lamang po na wag po nating iwan ang ating mga mahal sa buhay, mga anak, mga kapatid na mga musmus pa lamang sa ating tinitirhan. Hindi po madali pong i-take advantage ang mga pag-iisip ng mga bata pagdating po sa mga bagay-bagay. Kaya po sana po kahit kumuha po tayo ng mga caretakers na talagang maasahan natin. Huwag po tayong basta-basta magtitiwala kahit kanino lang. Na nakita naman po natin mismong kamag-anak niya is naging suspect pa sa
nangyari sa kanya. So, hindi natin masasabi na kahit kadugo natin is we can put our hindi po natin masasabi na pwede natin ibigay lahat ng tiwala natin dito sa mga tao na to. Mag-ingat po tayo, doble ingat po. First time po nangyari ito, if I'm not mistaken, dito po sa Barangay Lagasit. This kind of sensational tragedy. So, nakakalungkot po pero nagpapasalamat pa rin po kami dahil nakamit pa rin po natin ang hustisya laban po dito sa ating suspect at para po sa ating mga biktima, lalong-lalo po sa mga bata. Okay po. So with that po, Police Captain Ramsey, maraming salamat po sa oras po ninyo, sir. And of course, dito po sa, ngayon po, nakakalungkot man po na krimen na naitala po natin sa inyo na sasakupan. Pero at least po, sir, ay naaraso po nating tanggapan itong suspect. Maraming salamat po ulit sa inyo, Captain Ganaban. Good afternoon po sa inyo, sir. Maraming salamat din po sa inyo.